Yeah. Permits ko. Kuan kanang ito kami ligaw council. Kuan niya mo Pumili order. Kapahon sa campaign. ano ko ba lang sa campaign? Kani sa i-adto sa ninyo pumili. Kaya kay potis pumili. Kaya ang eleksyon, pumili ka awap. Nara kaning basahan na ninyo ni resolution number Community Resolution 10769 ang community try mo mo rule sa amo ang mga gibuhat about election campaign. Okay. So ang akong advice ninyo as a friendly reminder, you go to Comelec and the Comelec will handle everything. Okay. Sila may matag. Sila yung mahatag og order. Dayon biari ta sa ma'am kani bitaw matuang. Kani bitaw. Ano dito na kamuno sa dito. Nagtan ako. Doon Basta na eh. Oh. Tawag attorney Alima. Siya na yung mga tulog sa Comelec. Okay. Oh. Kana. Kuha naman kana. Light naman kana. Explanation naman na Wala siya. explanation na. Kanya namin. Oh. Pero mo explain. Explain me. Light ra kayo na na mga kuan. Explain din. Ano? Wala may makakuha na mo. Dili man. Kani pod. Kani siya. Kani man siya. Dili ni siya makapangunong sa among kuan. Kay election related man ta. Kung election related. Ang mo-oversee is the Comelec. Naaman na sa election committee on Comelec committee. Okay. Naala sa resolution, ipabasa lang na doon. Kaning 169. Comelec resolution 169. Kaning 169. So kung imo ko nang paandaman sila, gubatong ko mo ba? So ako lang yun okay. Mo ko ning diri temporary suspended. So anyway, kami stop naman ni pero kay wala nang po campaign pero surely nga tuana dito ang amo explanation. Okay. Pero musugal mo yan dahan ay Pero ma'am, tingnan mo lang ato ma'am. Ikat na ito karon. Ang campaign. ako dong dilit mo kay di man ko Comelec. Lagi. Oh, ug kamo announce mo dito nga. Dili man pud mo in authority kay di man pud mo Comelec. You are only kamo kabalo Tawag ko pumili. ako ni Tawag ka ning sabot ko ninyo because you are only doing your job. Yes, ma'am. Pero ang og ako ninyo pa-advisean ta mo, you go to the Comelec and let the Comelec come in And stop it. pare diri and let them rule nga if I stop me. Okay. Sige ma'am. Sige, may pa. Wala to rin. Ikaw pa nila abot sa Comelec, mahuman na mi. Oh. Sige, ako na ko yung alam mo ba naman? Sige, ina na. Ano na lang tulong ko. Exhaust naman na mo ang mga effort. I've done my best. Ikuha na lang gilin niya. Ito na. Kaya di, kuwan man po, gihatod ang letter, galing na, niya. Dili po sa'yo ng pag-answer and legality na ma-answer na mo dayon at this point. So, inanarag yun doon. Basta, ganang, ato naman Comelec registrar mo yung manager. Okay, ma'am. Sige, salamat kayo ha. Ako, ikiro po niyan dito kay. Ay wala. I understand sa key part ng trabaho, inyong region ng trabaho. Ako araw po din trabaho as authorized representative sa candidates. Hinanaran nyo din. Doing our best to do. Oh, no problem. Okay, ma'am. Thank you kayo. Salamat kayo, Brad. Ako lang you. Ako lang yung giklaro pero. To make it further, provided na namang Comelec, DILG, and ang police na ano nga schedule. Okay, ma'am. Dayon ko na, ma'am. Wala na. Kami na mga ma-certain anyway, about to end naman eh. About to end About naman. tayo naman po. Nakuha na ko to sa protocol man ba sa kuan sa atong IT na dili ta pwede kay wala man ni kuan Ang protocol po sa ETF, kung ako isa ka comment please, ang inyong kuan dire ingon is, ano nga, basta na. Palihog lang po ingon sa IETF. Kani siya. Naman ta sa level 2. Okay. Ang giingon niya is 2020. 2022 na biyak karon. Wala gid sila gahimo og lain. Just to hold the people. Dapat na ay recent aning 2000 paraan mo gunidong. It does not apply kaniya 2020
ipag-rise pa ni sa COVID. Karon kayang COVID na kuan naman, na contain naman. Lahi namang alert Oo, level lahi nun. naman ta karon. So dapat nila ning utrohon. So mura po na akong suggestion. I hope nga inote na ninyo dito nga 2020 utrohon na po na eh. Okay, amen. Amen na to. Outdated na. Oo, 20, 21, 22. Kaya kaning kuan na matong crowd naman, i-disperse na yung kuan. Ay, disperse yun. Ako yung mga yung disperse. Di nila patuo. Disperse lang Ako kay- may maghikog. For kuan ka ng for safety purposes na nato. Alagi. So, thank you for Ante coming. pamangguta sa ka ng Alagi. COVID. Pero, mo lang gina akong suggestion na, matro po nila. Ikaw na na. Ikaw ang saligan because you are a passer of the criminology exam. Intelligent person mo duha. So, ayaw makuha ni siya, ma-raise mo na issue nga dugay na ang ating resolution. Okay, ako lang. Kaya mura to ma'am kanang ang kanila mo ko sa tao nga i-disperse kay Pero actually, ga-observe pa na sila social distancing. Kaya magamas na sila, hinan pa na sila na kung magdalag personal na alcohol. And ma-observe din sila sa protocols, sa minimum health protocols. tama ni tama ng oras na. Tama na rin, mga alas. Squat Kasi Siguro. nato ni Mas i-shorten na nato ang oras Oh, okay. short na. Huli na kayo, mother. Huli na kayo, uban. Pero nato iba kaya magkuan mo tagon Lagi. Oh, may maayog. Di sa mumuli. asa man kang oras sa tama na ni. Mga alas 4 na siguro. Lagi na yun sa amin. Sa nang oras sa Oh, nanli, what hour? Witness na. sige tawag ni Abika. Neutral. Dili, sa inyo kung parties na. Kanya ako bang yun. Authorized representative sa kayo to talk. Masulti lang dyan po kay ano. Ano dong. Isa po kayo nga. Ina kung ano. Authorized. Sabi ko masulti. So, pasalamat po na. Kamu mo yan at least makakuan mo, makasabot mo. At least nakadungog ko sa destination. Wala, nakadungo po sa Ayun, di ba? Manalo na lang po. Ano, basta, panin mo, pabilit nila yung mga anong i-over sir sa Ilay mo role ba? Kuan. Oh, i-observe na. Against pa niya sa Okay na lang, may bisibig-sibig. Yung nasa labi nga, daong nabitaw mo. Kami, dumadaong pa man me. Sige lang kaya mo. Ang ako di ba na meron. Ang malaki. Yan na pang kami kampin sa Lunes, Martes. Pero sure po, ang among kuhan, process na po. Okay. Tama naman kasi pumilig yung explanation namin. Okay. Katototo karon. Makasabot professional Kaya ba? bukat ang bukat. Cellphone na dati rin ma'am. Basta ako lang ang ninyo ay namin grabe kay total kamo naman ka pupusta ganin ko ay pusta na dia ako na pusta anay ako ba tawagan ko niyo Just lang may man.
permit. Na po may explanation, sayon naman kayo ito man ang explanation. Only, murag, di-pressure, sa man. Ako po ibutang din na, di-pressure ko nimo, stress ko nimo, Wala ako na. mental anguish, then, Ang ako kaya naman. pwede man kita demanda for kuan kanang imo kung anxiety ko nimo, o naman sa criminal charges, nga na-stress ko, kaya imo i-pressure, nga imo kong papirmahon. Oh. It's your choice, ma'am, kung perma ka or dili. Oh, dili mo mapirma. Ano naman po imong ibutang din na Ang kuha na, ma'am, is ang atuwa, ang violation violation of Kay- mass gathering po. ang inyong paghatag bitaw sa inyong suspension is 11 hour. Gabi gitawagan ko walang yan po. Oh, aron lang yun di mabigyan. And that is not fair. Hindi mo na fair, no? Dapat fair po. Sumana, kung admin mo magadiring, ning issue ka wala. Oh. Di ako murag mogamit na gyud ko sa akong course kay ano, kung admin, grabe kayong ninyong gathering. Mga function hall from outside the city of Tanggo. Pero wala kipat ni adto. Kung saan na, that's unfair. That's injustice. Dili sa kumusugot, ano sa kumpart. Oh. Kung may pa-i-cancel mo na imong kuan. Harap ko din, ma'am, kung perma ka. Dili ito kumpirma. Sorry. Kung hindi ka perma, ma'am, ikaw na lang. Dili mo ko. Kaya ano, kanang dili man ko po personal authority nga mo stop sa gathering. Oh. Ang among legal counsel sigig panawag. Dili man ni gathering as in simple mass gathering lang. Campaigning man na. Campaign man ni siya. Ang campaign is under the COMELEC. Dili na under sa LGU. Under na sa COMELEC. COMELEC mo ato ang ipa-decide. Legal ba ni or illegal ni nga kuan gathering. Kaya campaign man ni dili man ni siya kuan mass gathering yung tapok-tapok lang. Ang simple na ang jurisdiction na sa COMELEC karon ng jurisdiction. Say, kuha ni mo, sir. Ako may head sa key part, sir. Issue excitation tanan kay suspended ni. Kailang mas gathering. Wala ni sila permit. Tanan tao. Kung pwede mahimo, issue tanan. Citation. Okay. So, ang among legal counsel do, Magpapreso only na kung ulitin report out in Dili ni kumilik among gikuan dere, ma'am. Ang among gisgutan dere, ang violation ninyo sa Adi na lokal yun, na nag-campaign man ni. Nag-campaign man ni. Nag-campaign lagi ang inyong mas gathering dere, wala permit. Di ba gisuspend? Kumilang na lagi ni Sir. Sulay kisyo, mga tao niya. Sige, sulayin ninyo. Sulayin. Sunod mo. Kisyo hitaran, wala nga, kisyo hitaran. Wala kayo makapirma, butangi refuse to sign. Bahala na sila Ito sa lang. korte. Ano na yung dala nyo sa kisyo? Pumilik na yung suspend. Dito ko Tawa mo? Dyan. Ang naa dere, Tawas sa ang dito nasa ko. atong atubangan. Kana kinsa na si Margisa amin. Kung may nasa edisyon nyo, kay kuwang na na. Gari na na siya. Gari na na siya. Puro tiri papilang. Atos tunga. Kuha mo yung nailhan. Sige, okay na. Basta natin may isyuhan dira. Para mahuman. Ano mo ay armas? Wala pa sila certificate na nabot? Wala pa nabot. May police. Kaya palang bata nyo. Hindi nyo katanaan niya. May kamagsuko. Kamuray gipaon. Istorya o, nihila to. Kamuray gipaon. Ayun. Nga sila gigaan.
Ano yan? Ano ako na sa text na? Wala man ni permit ang tulpanggon. Wala may permit eh. Paistoryahan na. Sa siya. Ang inyong violation is hindi na rin masilin. Hindi na rin manubag sa campaign. Pagkasukan mo mega. Hindi ko bilik na sila mo para na sir. Oh, then wala man ni permit ato ang kuan, ato campaign karon kay nagani undi kumilik ra gani ang maka-destroy ani sir. Nakabutang diary, temporary suspended. Oh, temporary suspended. Pag undi kumilik, yung kang tukuin kumilik. Oh, di ba? Oh, iato kumilik sir. Paniyang kumilik sila yung maka-destroy. Sige. Oh. Para mo ni ang kumilik undi mo ni dari sir. Oh, adi kuan. Kuan. Ito lang daw mo, sir. Once upload sa kumilik, you need to ask permission sa local government task force. May pa niya ang kumilik, sir. Pag mukuha lagi mo og request sa kumilik, pag i-grant sa kumilik, na ay nakabutang dito specification nga kinahanglan mukuha mo og permit sa local COVID task force. Karon ang inyo ha, ang inyo ha, permit. Patayin na! Tagaig na lang! Tagaig na lang! Di po yung passer. Ha? Sa ibabaw. Sa ibabaw.
Okay na, ma'am?